Magandang umaga sa inyo naman na mga kakabayan, mga kailyan. Dito po na naman po si Kuya Ding. Ang gagawin po natin ngayon ay puntahan natin tong umagang ito, yung Crystal Beach na pinuntahan natin noon, yung unang movies ko, vlog ko. Noon kasi nag-i-snow na talagang frozen yung lake, yung beach. Ngayon puntahan natin kasi spring na rito sa amin sa Crystal Beach. Puntahan natin kung anong gisura ngayon para ma-update ko kayo mga kababayan kung anong mga kuan dito sa Port Airy. Sige, puntahan ko muna. Maraming salamat at mamaya kita-kita tayo. Dito na po tayo mga kababayan sa Crystal Beach. Itignan natin kung anong mga i-update ko sa inyo. Dito ngayon very dry kasi ngayon lang na gumandang panahon. Pero meron na rin naglalakad-lakad sa dito sa Crystal Beach at saka naglalaro diyan sa sa pinaka-park niya sa harap. Tara, bababa muna ako at titignan natin. Ito na mga kababayan. Wala na, napapansin nyo, wala na yung mga ice na bunton-bunton dito. Saka ayun, tingnan niyo, yung lumalabas na truck na yan mga maintenance yan. Inumpisa na nilang linilinis ang Crystal Beach. Ayun, may pa kunti-kunting namamasyal na ngayon dyan sa park niya, pinaka-park niya sa harap. Naglalakad ako ngayon napapunta sa loob. Ayan po mga kababayan. Ayan. Yung mga bata naglalakad-lakad na. Ayan, nilalakad ng mga magulang. Saka may konti doon naglalaro siya sa Ayan, mga kabayan, ito ang beach namin dito. Dinadayo ng taga-estate. Ayan, nalinis na rito. Wala na yung mga ice. Ayan. Ito, white sand ang namin dito. Ayan. Ito ang building niya na bihisan at paliguan ng mga nagbi-beach. Ito na po ang entrance. Dito po sa beach namin kailangan meron kang anong tinatawag na yon na parang passport mo. May bayad kasi may security na alagaan nila. Ito na mga kabayan, hindi pa masyadong nalinis. Nakikita nyo yung mga bunto na yan? Ice pa rin yan. Yan, ice pa rin. Yan, naglalakad-lakad na yung mga tao. Yan, bababa tayo. Nagtunaw na, kaya lang dito sa gilid may konti pang mga ice. Magandang panahon ngayon, 10 degrees lang kami ngayon, kaya mainit-init. Ayan. Pero ngayon nandito na yung mga maintenance. Umpisahan na nilang lilinisin, tanggalin lahat yung mga nakalat, i-grader nila ulit. Ito. Yan mga kabayan, namamasyal na sila. Bawal lang aso talaga rito. Hindi pwedeng magdala ng aso kung open na. Dito pa rin sila nagpapaihi. Ewan ko. Ito mga kabayan, ice pa rin yan. Pero actually dito hanggang dito ang tubig. Kapag natunaw na lahat yan.
Yan, ice pa rin lahat ito. Pero maybe mid of April, wala na ito. Tunaw na. Malinis na rin. Yan. Ito mga ito, yung mga cottages na yan. Ang nakikita nyo rito. Yan. Mga cottage na yan. Yan. Ito ang kabuuan ng ano. Itong tinatapakan ko, tubig pa rin ito. Kaya lang, may snow. Matigas pa rin. Pero at least, lumapit na yung snow na tunaw. Kikita na natin yung tubig. Dati hindi mo nakikita yan. Puros puti. Kaya mga kabayan, dito sila nag-enjoy. Yung mga tao. Ayan. Kaya in summertime, marami nang dito nagbibis galing pa sa estate. Katulad yan, naglalakad-lakad siya. Walking early in the morning, nag-walk tong mga ito. Exercise. Lapitan natin tong mga bahay-bahay. Itong nasa harap mismo ng beach, tong mga bahay na ito. Alam mo, ang worth nito, mga 1.5 million ng benenta. I-convert natin sa Philippine money sa 1.5. Let's say 1 million is 37 million to 40 million. Nice weather, eh? Beautiful. It's at 10 degrees today. Oh, it's great. I love it. I love it. See this one? Guys? Ice pa rin. Nahaluan na ng buhangin. Lapitan natin. Sana wag akong lulubog. Lapitan natin yung ano. Doon sa pinakabunton doon. Oh my God. Malambot na. Takot na akong tutuloy dito, mga kababayan, kasi baka malubog ako. Ayan, nagtutunaw na yan. Itong tinatapakan ko, tubig ito, hanggang dito. Ayan, pero umpisa na nagtunaw. Kasi spring na namin, by April, spring na. Papakita ko sa inyo yung mismong area na nagtutunaw. Pero hindi ako lalapit siya doon, baka biglang mag-giveaway. Itong dinadaanan ko, talagang ito, naghalo na ng buhangin at saka ice. Pero tubig ito hanggang dito. Matigas pa rin, kaya nakakatapak ako. Kung makikita niyo yan, mga kababayan, mga kablog, ice pa yan. Yun yung nakalutang na yun dun sa medyo malayo-layo, mga ice na. Tunaw na, nagtutunaw na. Yan, mga bahay-bahay. Hindi natin kaya, mga kababayan, bumili ng ganito, malapit sa beach. Very expensive. I cannot afford to buy. Yung mayayaman lang, katulad kong ordinaryo lang na tao, hindi natin kaya yan, ito mga ito. A simple house but very expensive. Yeah. Look at this. Oh my God, basa-basa pa. Lumulubog yung paa ko. Lumulubog ako. Malambot na. Kaya hindi na ako tumuloy. Ayan mga kabayan. Finally, nandito na ako sa maliit. Sa Pampanga. Nakita niyo ito, medyo madumi-dumi pa dahil sa tumaas ang tubig. Nagpunta lahat yung dumi rito, yung mga at pagkatapos nag-ice, nag-frozen. Kaya ganito ang itsura. Pero white sand kami kapag nandito tayo sa dulo, ipapakita ko sa inyo. Ito mga bayan.
Ito ang white sand namin. Yan. Dadampot tayo. Ito. White sand. This one, kababayan. White sand yan. Ito ang deck. Saan dito sila nagpipiknik dito? Sa summertime, i-update uli ko kayo. Makita nyo kung gaano kadami ng tao. At saka mga naggagandahan tanayin. Mga sexy. Okay, ayan. Punta tayo naman sa may daungan ng mga bangka. Para makita ninyo. Dito, flat na flat lahat ito. Pag ano. Ayan. Ayan, mga yan, tanawin yan. Ayan, mayroong pumapasok. Ayan, nag-enjoy rin sila ngayon. Ito, ang buong tanawin yan. Napakaganda, mga kababayan. Nagkukuhanan sila ng mga picture ngayon dyan. Kababayan. Mga tourist siguro mga ito. Mga ito. Yan. Ayan. Apuntahan natin yung yung daungan ng mga bangka, yung kung magbabangka ka. Baka binalik na nila yung platform doon. Dito may beach exit dyan, papunta doon. Ayan, naka-aro yan. Pero babalik ako sa main entrance niya dahil hindi pa naman open. Kasi kapag malayo ako masyado, kaya dito ako babalik. Makikita nyo yung buong Tanawi ngayon dyan. Paikot. Ayan. Okay, mga kababayan. Andito na tayo ngayon, mga kababayan. Andito na tayo. Ayan, tinawag pa rin Crystal Beach ito, pero ito talaga daungan ng mga bangka na. Ayan. Ayan, umiliko tayo ba? Mapapagalitan tayo. Ayan. Kung makikita nyo yan, may ice pa rito banda. Ito tubig yan. Pero nagtutunaw na. Tingnan nyo mga babayan, tingnan nyo yan. Ayan. Ayan. Pero unti-unti nang natutunaw. Hiwalay na sila. Ayan. Kaya tingnan mo, igsura ngayon yan. Hiwa-hiwalay na kasi nagtutunaw na. Ayan. Kaya marami yung namamasyal dito. So kita mo. Makikita ninyo rito noon ang yung unang vlog ko, movies ko rito sa Crystal Beach. Marami pang ice. Pero ngayon, wala na. Ayan. Naglalakad-lakad na rin dito. Kasalubong ko. Magagalit.
Look at these teenagers. They're enjoying the weather because it's so nice. It's 10 degrees right now. Ayan. Yan, tutanaw na. Ayan, bababa tayo. Ayan. Ayan, nag-enjoy na sila. Lakad tayo. Wala pa rin, hindi pa rin nila ibinabalik yung dock area. Oh, ayos pa rin. Ito ang docking area. Yung ramp na tinatawag nila. Itong mga poste na ito, dito nakakabit yung ramp niya na dadaanan mo. Yan. Wow. Mga seagulls. Nandito ako ngayon sa ibabaw ng mga bato. Mapapansin nyo, ayan. Ayan. Yan po yung background ko, nasa tubig na. Ayan. Mababa pa ako ng konti. Pero kunting ingat lang. Delikado na. Malamig pang tubig. Ayan mga babayan. Yan lahat ng ng tubig. Ayan. Sana wag kalimutan mag-share, mag-comment, and subscribe my YouTube channel. And please click the bell button. Marami pong salamat sa inyong lahat. At sana pagpalain kayo ng ang Panginoon Diyos. Sa susunod na episode, ipapakita ko sa inyo yung summertime, kung gaano kadami ang tao rito. Maraming pong salamat sa inyong lahat.